Paalala ng Commission on Elections sa mga botante na pahalagahan ang pagboto. Malawak ang papel na ginagampanan ng barangay. Good day, and welcome to Pros and Cons, where we ask the hard questions and you decide which side of the truth you would choose to believe. The Sangguniang Barangay and the Sangguniang Kabataan. Their role to lay down ordinances and impart services such as peace and order while serving as model citizens of their respective communities. Politicking, inefficiency, and non-performance have marred their reputations. Critics see them as puppets of dynasties clinging to power and by extension, a breeding ground for corruption. If not for the reforms of successive administrations, the barangay and SK would become nothing more than obsolete systems. On May 14, the public votes again for new barangay and youth leaders. But are we doing it right this time around? Today in Pros and Cons, we raise the question, is the Sangguniang Kabataan obsolete? And what will it take to change the system that lead our barangays? I am Undersecretary Joel C. Egco, your moderator. We ask, is the Sangguniang Kabataan still relevant? And what will it take to improve the current system in our barangays? This is a tough topic, especially with the barangay and SK elections coming on May 14. So we invited people who understand how these systems run. So joining us today for a full 30-minute of discussion on the SK and the barangays, we are going to start from left to right. From the first millennial, we have Alfonso Fifi de los Santos, a former SK chairman from Caloocan City. Yes, Fifi, welcome to the show. Thank you. Good morning. Yes, tatakbo ka pa ba ulit? Overage ako ng 19 days. Supposedly, birthday ko kasi kahapon. Uy, happy Yun. birthday. Did you enjoy being in the SK before? Yeah, with the 3 years po from 20 to 2013, maraming naging proyekto sa aming barangay. Siguro nakakatuwa rito, mismo mga kagawad ko kasama ko rito hanggang sa uli. Wow, Kaya talaga alright. na-execute na maayos yung mga proyekto at programa. Okay, so that's Fifi. Itong ating isang lodi, no? Matipuno din ito. At inahangaan ng maraming kabataan. And I'm talking of no less than ASEC Ronald Cardema, the OIC chairman of the National Youth Commission. Welcome to the show, Lodi. Thank you, Look sir. at me. Thank you, sir. Look at me. Yes, sir. Kumusta na ba ang NYC? Yes, sir. The NYC is right now is very busy with SK. NYC is the highest policy making for all youth programs, youth activities, and youth organizations in the country. And we are in full support for the return of the SK because the SK officials will be the partner of President Duterte in changing Wow, that's the good. youth community and our entire country, sir. Yan, I like what you said. So, but later on, pag diniscuss natin yan, maraming tataas ang kilay. Yes, sir. Diba? Pero ayaw mo tumaas ang kilay nila. At pag naunawaan nila yan, bababa rin yan. Yes, sir. Okay, so last but not least, another very important guest na kasama po natin today ay ito, lodi namin ni Ronald at ni Fifi. At ito ay napakatagal ng karanasan sa barangay, sa Sangguniang Barangay. At ngayon kasama po natin sa gobyerno bilang Undersecretary ng DILG, no, for Barangay Affairs, USEC for Barangay Affairs. And I'm very glad that you're here, USEC Martin Dino. Thank you very much. Kumusta na po kayo? partner. How are you feeling today? Okay naman. Actually, kagagaling ko lang ng Boracay at kinausap ko yung tatlong barangay captain doon at pinaalam ko sa kanila na dapat serbisyo, hindi maging porhisyo. At dito nga, sinabi ko sa kanila na tulungan natin yung mga residente ng Boracay. And of course, our campaign against illegal drugs, very intensified campaign, and our campaign against corruption, at saka napakaraming magiging trabaho ng barangay captain. Kaya yung mga bagong papasok na kapitan Yan. ay saka yung mga kagawad at yung SK medyo ngayon ay aayos tayo dahil nandito kami para subaybayan ang inyong mga gagawin para sa kaunlaran ng ating barangay. Yon. Unang-una pa lang, may warning na. May init agad ang ating topic. May warning na, mga bagong kapitan, bagong SK chairman,
mga kagawad, sabi nga ni Yusek Dino, look at me, we look at you, we're watching you. Anyway, thank you very much for those introductions. We're going to take a short break, and when we come back, we'll talk about the relevance of the barangay and SK. So don't go away. Yes, it's relevant, provided they will not be, the more mature politicians should not influence them. Like, teaching them the dirty tactics in politics just to win. They are not supposed to be corrupt in the minors. Yes, the Sangguniang Kabataan is still relevant. Kung bibigyan natin ng pagkakataon na mabigyan ng boses ang kabataan, maaaring ang silang magbigay ng pag-unlad, maaaring silang maging sagot ng mga problemang kinakaharap ng ating lipunan. So kung gayon, kung sinasabi natin ang kabataan ng pag-asa ng bayan, bigyan natin sila ng avenue upang ipahayag ang kanilang mga damdamin, upang may pakita ang kanilang kagalingan. We're back on pros and cons, and today we're talking about the Barangay Council and the SK. So, let's start the ball rolling. Derechahan. I'd like to address this question to Fifi. You're a former SK chairman, huh? Apo. Is the SK a corrupted institution? It's a big no. Actually, 2013, nung gusto nga i-abolish itong SK na ito, nakakalungkot dahil isa ko sa mga SK chairman o SK official na nag-push na kailangan ipatuloy pa rin ang paglingkod ng mga kabataan. Kasi kahit sabihin natin nung before na 15 to 17, ang naging essential ako ay myself bilang isang punong kabataan sa aming barangay dahil na-execute namin yung mga programa. Sinasabi na ang isang SK chairman ay siyang mahawak na komite para sa youth and sports development. So, sinasabi ni Youth and Sports Development, hindi lamang ito sumasaklaw sa sports lamang. Ibig sabihin, mismo doon sa pag-develop ng isang kabataan bilang isang mamamayan ng barangay. So, iba-iba yung mga naging proyekto rito. Meron sa aspekto ng capability building, ng Green Brigade, ng livelihood, anti-drug abuse campaign. But, dyan, maputol kita dyan. Yung mga projects na yan, yung mga controversial eh. I heard before na merong mga corruption issues, di ba? May Actually, mga nagkasuhan pa eh. So, yung inakalungkot, what's kasi your take? Oh. sinasabi nila, SK daw ay University of Corruption. Pero dapat nating i-manifest ng SK po University of ay Corruption. University of Public Service. Wow. Kasi kung nakakalungkot kung sasabihin natin na nangungurakot ang isang punong kabataan, how much more yung ibang, well, I'm not saying, medyo subjective to, no? Kasi marami naman akusasyon na sinasabi na dun sa mas matataas na posisyon, for example, sabihin natin, for example, mayor, congressman, senator, wala naman na, hindi naman natin, subjective nga lang tayo. Kumbaga minimal lang kung sakasakaling kurakot man yung sinasabi nila, how much more doon sa matataas na posisyon. Aray, Na yun talaga yung merong existence ng corruption, na malaki talaga yung pera. Sa SK kasi, andyan naman ang COA para i-audit kung meron mang pagkakamali o hindi maayos sa pagpipresyo sa bawat binibili mga materyales, sa mga compensation and everything. During your time as SK chairman, may mga kasama ka o na-experience ka? Nakasuhan ka ba? Nagkaroon ka ba ng kontrobersya noon sa mga projects mo? Wala naman so far. Yun ang may natuwa ako kasi talagang kahit ano mangyari, Well, that's good. well executed yan. In fact, nung sinabi na kailangan ma-post yung mga gusto maging proyekto through the development plan na meron na ginagawa ang SK dati. Kasi ako mismo yung gumagawa. Due diligence. Oo. Good So, governance, pinapost ko yun. due diligence. Di ba, sir? Kasi during the time na yung sa SK natin, kaya lang gumulo yan nung pumasok na yung mga ang naging tatay ng mga SK chairman, Okay. mga Alam na. punong barangay. Ang tatay, kagawad o nanay. At sila na ngayon ang nagpapatupad ng mga proyekto at sila nag-aaway-away. So, doon And of nagkaroon course, ng mga doon issues nagkaroon ng talaga ng issue ng corruption. okay. Dahil, at saka isa pa, nagkamali din talaga, no? Kasi humahawa kayo ng pera. Ngayon, ang nagpa-project kayo, ngayon ang tanong, yung accountability. Tama naman. Because of your age, 15 to 17, kahit na anong corruption ang mangyari dyan, hindi kayo liable. Not Hindi pwede like kasuhan. now. Which is Now, 18 to 18 years 24. old ka na. Alright, that's a So good ngayon, Sumobra nga ako na 19 days. Sayang. ngayon, subject ka na for accounting. Subject ka na Pwede na for siya audit. makasuhan. Pwede na. Alright, that's a good point. We're going to discuss that deeper eventually, no? But Ronald, he mentioned something about the University of Public Service. So, yung next question ko ay for you. Is it really okay to involve the youth in politics? Yes, sir. Actually,
to involve the youth in public service, sir. Public service. Kasi kami from the National Youth Commission, we enjoin the youth to join the SK because kailangan po ng Pangulong Duterte ng mga kapartners sa pagbabago. Ganda yan. Ang Pangulong Duterte gusto niya baguhin ang Public bansa. service, not politics. And lagi sinasabi ng Pangulong Duterte, I do this for the youth of the land. Pero kung hindi tutulong ang ibang tao, lalo na mga kabataan, mahirap ma-achieve yung pagbabago na yon. So with the return of the SK, magkakaroon tayo ng youth leaders in all the more than 40,000 barangays. Okay. And they will be the partners of the President, partners of the national government in changing their barangay. Kapag po nabago nyo ang inyong barangay, ang inyong youth community, sa inyong SK, at binago ng lahat ng kasama nyo SK, ang kanilang mga youth communities, kanilang mga barangay, sama-sama, mababago po magiging natin ang ating dynamic bansa. tool for change itong mga kabataan ngayon. Correct. Yes po, So, sir. Tama, alam mo, sir. napaka-importante yan. Ha? Hindi yung kamukha nangyayari ngayon. Gustong ma-involve ng kabataan, lalo-lalo na sa governance ng ating ano. Kaya nga nalulungkot tayo yung kung saan na sinusuportahan pa natin ang kanilang pag-aaral. Okay. Instead na hubugin mo yung sarili mo sa loob ng classroom, kung gusto mo naman na talagang to join, no? Yung pagpapatakbo ng ating pamahalaan, ito ngayon ang ino-offer sa'yo, nandito ang SK. Para mailabas mo ngayon kung ano yung gusto mong mangyari na pagbabago sa ating bansa. Okay. Nagustuhan ko yung sinabi ni Ronald kanina, yung University of Public Service, Yes. not University of Politics. Ano? So, doon papasok ngayon yung aking susunod na tanong. Ano ang natutunan natin nung old university na hindi nagagawin ngayon sa bagong SK na ito? At what makes this SK system, the present, different from the old SK system? Ako po, sir, narinig ko yung sinabi ni Fifi and I commend him for doing a great thing in his SK community, in his barangay. Thank you so much. Madami siya naging proyekto. Pero pag tinitingnan natin yung ibang SK communities, ibang barangay, parang yung mga proyekto nila hindi ganun kaganda. Nagkaroon lang ng liga, ng beauty contest, and yung iba yung parang number lang ng bahay. Umikot na ho doon yung SK. So, gusto natin baguhin ito, kaya tayo nagkaroon ng SK Reform Act para i-reforma ang SK. And ibinabalik natin ito ngayon sa Duterte administration para ang kabataan ngayon mas significant, mas madami silang magawa para sa bansa. This is ano, sabi nga Tsaka kanina. ang Yes, po. magandang ano yan, for the first time, yung ating sinisigaw na political dynasty. Ayan. Yes. Dito ngayon nag-umpisa sa SK. SK Reform Act. Baka nga kasunod Ganda yan. na nito, barangay na eh. Yes, sir. Yes, sir. Dahil dito sa Reform Act ng SK, pagka ikaw ay anak ng kapitan, or may Ano po yun? kamag-anak ka, Second degree. hindi ka na pwedeng tumakbong SK chairman Tama, at SK kagawad. Isa to. Tapos when it comes to graft and corruption, now, pagka ikaw ay 18 anyos, ibig sabihin, pasok ka na sa accountability. kasuhan. Pwede na. At dito, kamukha ng ginawa namin sa DILG ngayon, nire-require namin ng lahat ng barangay ngayon to submit inventory Yes. para makikita namin ngayon kung saan nyo dinala ang pera ng barangay. Okay. And I will see to it na yung ghost delivery at Nakakatakot overpricing, naman si Jose. makikita ko na yan ngayon. Okay. So, ito, yung SK Reform Act. Tama yun. Dati 15 to 17. Yes. Tama. May juvenile justice law. Yes. So, pag may ginawang kalokohan to, hindi mo mahabol. Ngayon, inangat from 15 to, To 18. 15 to 18. So, yung 18 years old, pag may ginawang kalokohan, kasama na ng kapitan, makakasuhan yan. Correct. So, ito, going back to that issue sa SK Reform Act. Sinasabi po ngayon na Yusek, bumaba daw yung mga nag-file, yung numero nag-file, dahil yung mga kamag-anak ng mga elected politicians hindi na nagsitakbo. So, is that good? Or yung pagbaba niyon, is it bad for the Alam mo, institution? pagka may bagong batas kasi, siyempre, mag-a-adapt ka muna sa ano eh. Ngayon, in the event na kulang yan, Diba, bumaba eh. meron naman tayong makikita na mga paraan para mapila lahat ng pwesto na yon, no? At dito, ang maganda nga dito ngayon, makikita mo ngayon, talagang yung programa ng barangay, yung programa ng SK, at pwede silang magsama, no? At pwede din na, kasi para sa kabataan natin, kailangan siguro i-prepare natin, lalo-lalo na, yung mga component ng pamahalaan
lalo-lalo na pamahalaan natin Pangulo. Oo. Yes, sir. Ang TESDA. Sino ang unang-unang makikinabang dyan? Ang ating kabataan. Siyempre, kabataan. So kayo ang magiging in charge ngayon kung saan natin madadala tuloy na ito, itong ating mga funding dito para sa economic development at of course, employment ng ating kabataan. Yes. Well said. Fifi, going back to you. Nabanggit ni Ronald kanina, yung pagtulong ng kabataan sa mga programa ng ating Pangulo. Yes, anti-drugs, anti-criminality, anti-corruption, and all that. As a millennial, no, I think it is safe to say that you represent the millennials, no, who are now watching us. 24 pa naman ako. 20. Bata pa naman. So, does it sit well with you, with young people like you? Well, for me, siguro talking about kung relevant ba ang Yeah. SK. Oo, relevant talaga ang SK para sa ating lahat. And yung pagtulong sa... Oo, relevant po talaga yan. Dahil sabi nga ni Yusek kanina, hindi natatapos sa 4 na sulok ng classroom ang pagkatuto ng isang kabataan pagdating sa iba't ibang aspekto. Kaya nga meron tayong tinatawag na paglingkod sa mga kabataan. Ganito naman yun eh. Kasi kanina, sabi nga natin, meron mga ibang barangay na hindi nag-file na SK, no? Even before, nangyari naman po yan. At Yes, meron mga yes. nangyari Mababa ang procedures turnout. naman para magkaroon ng SK. Pero here's the thing kasi, sa mga kabataan po, ako sakasakal, para po magmukha rin talagang relevant ng SK, for me, RVP, you have to register, you have to vote, you have to participate. Hindi na natatapos na ikaw ay mag-register lamang. Hindi na natatapos na ikaw ay boboto lamang sa May 14. Kung ikaw ay 15 to 30 years old on the day of election, hindi lamang natatapos na ikaw ay kakandidato na kailangan at the day of election ay 24 years and 0 days car, 18 years old above. We have to participate as well dun sa mga programa na isinasagawa ng mga SK mo o ng SK ng Would inyong you agree barangay. when I say na before, sweldo, proyekto, pondo ang hinahabol ng araw, pati scholarship. Ako, kasi scholarship, di ko nagamit eh. Nag-aaral ako sa PUP, 1,000 tuition ko. Sabi ko, apply ko pa yung scholarship ko sana sa SK kasi yun yung benefits ko eh. Nakalagay sa, nakamandato naman yun eh. Kailan sabi ng PUP, ano ba yan? Mura-mura na nga ng tuition mo, gagamitin mo yung scholarship mo. Pero hindi ko na ipinush yun. So, that is one thing na mo-consider ko na I'm not really after for the benefits that you can get dun sa pagiging isang sangguniang kabataan official. Siguro more of you having projects as well. Ronald, hindi ba pumasok sa isip mo nung araw na sumali sa SK? Alam ko, nag-PMA ka. Ay, sir. Actually, sir, busy po kasi ako sa CAT, tsaka ROTC. Yan. So, Kaya yun po ang... Hindi, sa military siya. No? Kaya nga ngayon, kami sa DILG, very active kami ngayon. No? Most especially dito sa coming election natin. Talagang susubaybayan namin ngayon yung ating mga barangay captain, kagawad, and of course, our SK. Yes. For the first time, ang DILG, nagkaroon kami ng panuntunan. Matino. Unang-una, kung ikaw ay matino, dapat ikaw ay susunod sa batas ng COMELEC. Yes. Alright. Di ba? Pag sinabi sa'yo na bawal ang vote buying. Kaya ngayon, tinitignan na din namin, tandaan nyo, may cellphone lahat ng tao ngayon. Huli ka na. Pagka ikaw ay nagbenta, kaso ka. Saka yung Pagka determination. ikaw ay bumili, kaso ka. Good. Kaya... Maputol kita, Yusek, ha? Babalik tayo dyan. We're actually having a great discussion, but at this point, we have to take a break. When we return, we'll listen to what our viewers and Facebook followers have to say about the barangay and the SK. Mamaya, babalikan natin si Yusek. Don't go away. I think it is still relevant to have the Sangguniang Kabataan within our barangays because I do believe that the only persons or the only people who could understand youth are also their fellow youth. Mas madaling suyuin yung mga kabataan na i-air yung kanilang saloobin if yung gumagawa nun is yung kabataan rin. Okay lang sa akin kapag ibalik nila ng SK para makatulong ang mga SK, parang marami silang makita mga experience, may mga event sa barangay, may sila yung nagmamanage. You're still watching Pros and Cons. Let's take this opportunity to answer a few questions from our Facebook followers. So, may dalawa po ako napili. Alam niyo mga sir, may polling kasi tayo dito. Oh, okay. Yung question na dapat bang maging involved sa politika yung mga bata. Actually, marami sa kanila ayaw. So, halimbawa,
this one coming from Emon Villaraza. Sabi niya, no, mag-aral na lang sila ng mabuti at ang pondo ng SK ay dagdag na lang sa honorarium ng barangay health workers at barangay tanod. Mas kailangan pa ng barangay ang serbisyo ng tanod at health worker kaysa mga SK official na puro paliga lang ang alam kapag piyesta. Isa pa, may kagawad at kapitan naman. Yan daw. Ito naman kay, galing kay Luis Martin, Ilocos, Samar. Para saan pa? Hindi nga makapalag-palag itong mga may edad sa mga kalokohan na nangyayari sa kanilang barangay. Yung bata pa kaya? Baka dyan pa mamulat sa kalokohan ang mga mura nilang isipan. Kaya, wag na sila isali. So, Nalulungkot Hindi, ako. Yusek, nakakalungkot alam daw. mo, no? Yusek, yes, In please fairness, comment. Oo. Kaya nga ngayon, nakita ng Kongreso na kailangang itaas na yung edad, no? Okay. Kaya ngayon, nandito na sila sa Ustong Gulang. At ngayon naman, ang magiging programa ng ating SK ay talagang naaayon dun sa marching order ng ating economic development Okay. din ng ating... kaya ngayon, pagkatapos ng eleksyon, walang SK na uupo pag hindi sila nag-undergo dito sa DILG Academy. Ituturo namin sa kanila ang fiscal control, ituturo namin sa kanila tapos yung tamang pamamahala ng ng Maganda isang yan. barangay. Kaya rest assured na we will equip our SK official yung tamang At pamamalakad. bago yan. Correct. Bagong mekanismo yan Yes. to ensure na hindi maliligaw yung mga bata. Kasi nung araw nga naman, 15 to 17, mamala yung mga Upo ka lang. mga totoy at mga ining yung mga yan. But this time, you're 18 years old, marami na sila, may edad na, so kailangan Correct. At saka wag sila mag-alala. Ako magsusupervise Yan. kasi ang hawak ko ay Undersecretary for Barangay Yes. Affairs, Barangay at saka SK. Tama. Kaya dito, alam niyo naman na yung background ko sa Volunteer Against Crime and Corruption, siyempre susubaybayan ko yung pananalapi nila. Tapos yung, siyempre, our campaign against illegal drugs. Tapos yung economic development program na Yeah, natutunan ko that's naman sa Subic na ito yung mga livelihood program natin. At of course, katulong nga naman dito si Secretary Mamunjong para naman sa TESDA. TESDA training, At education. magagamit natin ngayon yung pondo ng TESDA para doon sa talagang mga kabataan natin na gustong maghanap buhay na. Okay. Babalikan natin, Yusek, yung binanggit mo tungkol sa drugs. But before that, sabi mo kanina, sakit naman, nakakalungkot. Kasi Okay. masyado na underestimate ang mga kabataan, no? Hindi natin alam, mas maraming naiisip mga kabataan, fresh minds, kumbaga, no? Kapag sinusunod natin yung mga alituntunin sa pagiging isang SK chairman, pagiging isang SK official, hindi magiging mahirap ito in the first place. Okay. Kung alam natin kung paano gumawa, lalo na ngayon sa bagong SK, kung alam natin paano gumawa ng 3-year SK development plan, ng annual investment program na ituturo ng DILG, kung fiscal control as well, yung mga dapat alamin, no? Kasi from there, may isip mo na kung maaaring maging proyekto sa bawat kategoryang yon. Ano yung marami yan? Capability building, anti-drug abuse Yes. campaign. Yung mga sinabi ko po That's kanina, right. which is really And essential. how will the NYC figure in considering that scenario? Paano nga papasok dito ngayon ng National Youth Commission? Yes, sir. The National Youth Commission will be issuing policies to support the SK in partnership with the DILG po. Tayo po ngayon That's another bago. Opo. bago Binabalik rin yan. po ng Duterte administration ng SK dahil gusto po talaga natin ng pagbabago. Gusto ng ating Pangulo na makipag-partner sa ating mga kabataan na baguhin ang inyong mga barangay, baguhin ang ating bansa. And sabi nga po ng ating national hero, Dr. Jose Rizal, where are the youth who will consecrate their golden hours, their illusions, and their enthusiasm for the welfare of our country? So sinabi ito 100 years ago. Ngayon, after 100 years, parang nalugmok yung bansa natin. But now, we have a strongman leader like President Duterte, and now we can partner with this leader of ours in changing our barangay, and our youth communities, and our country po, sir. That's right. I remember, sabi ni Presidente, di ba, if you threaten or kill my youth, di ba, Yes, I'll sir. kill you. But that's just a statement. Yes, sir. Ito yung pinapakita niya na gano'n niya kamahal yung Yes, sir. mga kabataan natin ngayon. Tama, sir. Okay. So, boss, dito tayo sa isang sa pinakadelikado, delicate na portion ng ating program. Yung ating status ng narco
barangays natin. Yun na nga, nalulungkot tayo. Almost every day, bakit walang tigil itong droga? No? Siguro napabayaan talaga ng ating pamahalaan, most especially sa DILG, yung ating campaign against illegal drugs, against criminality, and against corruption during the last administration. Ako nga, nagulat nga ako nung sinabi ng isang cabinet member na not once pinag-usapan sa kabinete ni Pinoy na itong against illegal drugs. Kaya ngayon, yung promise ng Presidente during the campaign na i-address niya unang-una katinuan. Talagang hindi muna peace and order eh. Ang ano niya katinuan dahil look, saan ka naman nakakita? 11 months old baby. Kukunin mo para pagsamantalahan tapos ihampas mo yung ulo sa karsada. Gawaan ba ng matinong tao yan? Yes, Tapos yung hold up, yung ano tuloy-tuloy. Every day. Ang nababasa natin sa pahayagan, nadidinig natin sa dyaryo, napapanood natin sa TV, pinatay. Riding in tandem, walang pinipili. Matanda Puro bata. drug-related. Pero nung pag-upo ni Presidente, hindi pa siya umupo sa Malacanang, unti-unting nawala itong mga kriminal, itong mga puser sa lansangan. Di ba? Kaya ngayon, ang ating kailangan kumilos ang barangay. Correct. Imagine 2 times in-extend the Presidente. Kini-criticize ang ating pamahalaan dahil sinasabi, wala namang effect yan. Wala namang puro small time daw ang tinitira. So, paano natin... Nakita nyo naman, Ito, grassroots yung sa'yo eh. ang Grassroots. pinakamatinding nakita natin, yung mga matitindi na puser, hindi ba namatay? Correct. Kamukha ni Parahinog. Kamukha ng... Ito, ang lalaki nito. No? Kaya binanggit mo kanina yung sa Badak. So before we run out of time. Okay. Gusto ko Yung Badak, madinig ito na ngayon ha. Dapat ang Badak 5 years ago Yan. ay ginawa na ng ating mga barangay captain at saka ng council. Ano nangyari? Ano nangyari sa Badak? Kaya ngayon, nag-order kami ni Secretary Anyo. Una 9,000 lang nag-submit. Nung nalaman nila na makakasuhan sila, ngayon 41,500. 500 na lang ang hindi nag-submit. At saka ito, after election, nitong sisiguraduhin ko na lahat ng barangay captain, lahat ng barangay council, maglalagay sila ng badak, pero badak na hindi pangalan. Functional na badak. May report. Kailangan may report. May substance. Yung report nila, kailangan nakalagay diyan kung ano ang ginawa ng barangay. Alam mo, pagka nagkaroon tayo ng active na badak sa kanya-kanyang barangay, saan pa pupuntahan itong mga puser na to? Kami lang, sa barangay namin, kayang-kaya namin neutralize. Iilan lang yung mga puser na yan. Yes. Kung talaga may political will ang barangay captain. Ngayon, I will make sure na lahat ng barangay captain magkaroon ng political will dahil oras na umabuso sila sa kanilang katungkulan. Andi dito ang DILG. Okay. At ako, ang panawagan ko sa ating mga mamayan, magsumbong po kayo. Kung gusto nyo, erekta nyo na sa DILG. Okay. Dahil dito, Hanggat action talaga nandyan namin. si Yusek Dino. Anyway, boss. So, there you have it, folks. Straight from the shoulder and right on the money. Now that you know what's at stake in the barangay and SK elections, how will you use your votes? And what kinds of leaders will you want to lead your barangay? That, my friends, is up to you. With that, any final words from our guests? Simulan ko naman sa iyo, Yusek. Ito na po ang paghuhusga. Kung gusto nyo na ang inyong pamilya ay maligtas sa droga, sa krimen, pumili kayo ng barangay captain, pumili kayo ng mga barangay kagawad, pumili kayo ng SK na itataguyod ang kaligtasan ng inyong mga anak. Huwag kayong pipili na kapitan na lasenggo, sugarol, adik, magnanakaw sa barangay. Dahil yan ang sisira. Baka mamaya, pag bumoto kayo ng ganyan, ibenta nyo boto nyo. Sa 2-3 araw na sarap, 3 taong paghihirap ang aabutin nyo sa mga korap na mga barangay official. Kaya ang panawagan ko, kung gusto natin ng bagong, inahanda natin ang ating mga kabataan sa magandang kinabukasan na ginagawa ng ating Pangulo, piliin natin ang talagang maglilingkod ng wagas sa ating barangay. Ronald? Tayo po mula sa Hanay ng Kabataan, na-experience nyo ito noong mga nakalipas na taon. Sasabihin sa inyo ng inyong magulang, na inyong lolo't lola na, anak, mag-ingat ka paglabas, baka masaksakan ng drug addict dyan. Usong-uso yan noong mga nakalipas na taon. Pero ngayon, yung mga drug addict na, mga kriminal na ang natatakot. At ngayon, ang mga kabataan ay tinatawagan ng ating Pangulo na sumali sa gobyerno
maging partner ng ating Pangulo sa paghuli ng mga drug addicts, pagturo kung sino mga kriminal, mga terorista na nagtatago sa inyong mga barangay. Ngayong panahon na ito, makipag-partner tayo, maging SK officials kayo at gawin ang pagbabago sa inyong barangay upang lahat tayo magawa natin ang pagbabago sa ating bansa. Alright, very, very well said. Fifi. Nasa konstitusyon po natin yung involvement ng kabataan sa ating gobyerno. Importante po na tayo sumusuporta at nagpa-participate sa maraming activities at mga programa at proyekto na isasagawa hindi lamang ng Sangguniang Kabataan at ng barangay, maging ng gobyerno mismo sa pangunguna of course ng Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Isang patunay po ito na kung tayo po ay nagpa-participate sa mga to, magkakaroon po talaga ng pagbabago hindi lamang sa kabataan maging sa ating bansa. At of course, promote ko na rin po kayo Bagong Pilipinas sa PTV4 Mondays to Fridays from 7 to 8 a.m. Maraming salamat po. Thank you very much for that. Well, lahat ng bagay ay may katapusan. Alam kong medyo bitin ang ating diskusyon. But I'm sure sooner or later we're going to invite you again, Yusek and Ronald and probably Fifi, no? Siguro after the election period na, ito na yung papasok yung mga warning sa kanila, mga paalala. Alright? Okay. So, guys, don't forget to tune in next week as we take on land reform. I'm going to invite here yung kaibigan natin, si Undersecretary, si Secretary Jan Casiciones, sorry. For your comments, suggestions, and questions, visit our Facebook page and the PNA website. You may be for or against. You may agree or disagree. In the end, we are all Filipinos working towards the same goals. Which side of the truth will you choose? Aling panig ng katotohanan ang inyong pipiliin? Once again, this is Undersecretary Joel C. Egco. Thank you and see you again on the next episode of Pros and Cons.